Tapos na ang aking cleaning today. Aking dentist cleaning. Ang eyebag talaga. So, ayan. Sa schedule ko today. So, ngayon, tapos na. Waiting na ako sa aking doctor. Kung ano. Pero meron na akong appointment for January. Wala pang anong pangalan. So, for January appointment. Yan. Kumusta kaya aking ngipin? Kumusta? Okay na siya. Medyo okay na siya. Ko. Ayan. Pwede naman ulit kumain ng marami. Good morning, USA. Good evening, Philippines. Ayan pala. Nakalimutan. Ayan. Ang ganda ng... Ang ganda doon. Diba ang ganda? Peaceful. Oh, thank you very much. Diba? Libre lang to. Man ay yan, toothbrush and toothpaste. Toothbrush and toothpaste. And floss. Dental floss. And the toothbrushes. Colgate and toothpaste is Colgate din. Hi guys, thank you very much for watching our video. Salamat sa pag-support na namin. I love you all. Bye-bye.